Hello po, kapit. Ganang tanghali, magaling shoutout po sa iyo. Linumpak? Ano ba yun? Yung mga nagluto nun, ati kapit. Good morning, good tanghali. Ka-sidekick TV. Hi, Ma'am Chris, thank you. Ka-sidekick. Baba mo yung bahay mo para ano ko, may mga napasok kung malikitan ka. Sidekick. Nangya yung vlog. Ano po yun? Indonesia po kayo? Kaya bong, thumbs up po host, thank you, maraming salamat. Okay, thank you. Mamaya kasi trick baba kita. Sabit kita. Gandang hapon sa iyo. Yan. Mami, thank you, maraming salamat. At ako'y magbaba muna ng bahay. Di ba nagkano? Sige lang, shout out sa lahat. JJ, ay hindi ka nag-live, J. Ganda ng views mo eh, hindi ka na naman nag-live. Pag nandun na yung views, hindi na tinitigilan yan. Para balik na lang ng balik yung mga ano mo, yung mga bisita mo dun. Anong oras, Jay? Tutu, Talamo, thank you. Maraming salamat. Thank you, thank you.
At hindi ba siya umangat? Tinitigilan mo kasi mag-like. Tuloy-tuloy mo lang araw-araw. Kahit pag inaano ka, kahit isang oras lang, basta makapag-live ka lang. May mag-love shout out po, sabi ni Ka Sidekick TV. Sidekick yung bababa kong bahay, dikitan mo yun. Kaya pag ng mga nagising na yun, gandang tanghali host at sa lahat ng bisita mo. Thank you, maraming salamat Chris for follower. Yan o, sidekick. Si Ate Egypt. Mga dikitan mo yan o. Panoorin mo yung mga video nila kahit mga 4 minutes o kahit 3 minutes. Para walang lagas yung dikit mo. Babalik sila dyan, mga ano pa yan, mga tulog pa yan, mga nasa ibang bansa yan. Chris Follower TV. Kasi kayong tumamadji. Minsan di ba nagla-live ka naman na hindi ka nakikita, di hayaan mo lang yung mo, naka-silent lang siya. Di ba pag nagla-live ka na naman ng marami na rin napunta, kaya nagkaka-views ka na nga ng malaki eh. Di ba? Malaki na rin yung views mo pag nagla-live ka. Wala yung pag bumalik na yung umangat na yung watch hour mo. Kailangan mo lang kasi guys yun, okay lang nga sa'yo kung kahit 3 beses ka mag-live, okay lang. Ayan ang mga ka-sidekick. Yung mga aking binababang bahay. Mga yan, mga min nila yan. Hindi kita para pag dumagdag din yung mga malay mo, mabigyan ka pa ng mabigyan ka pa ng mga banana nila.
Dikitan mo sila. Chris follower. Thank you po, Follower TV. Thank you. Maraming salamat po sa pagdalaw. Kapit, Miguel, shoutout sa iyo, kaibigan. Thank you. Maraming salamat. Ati Joy, Joy. Ka-sidekick. Yan yung mga binababa ko, dikitan mo. Para lumaki yung bahay mo. Miguel, shoutout to Bicol. 15 million. Miguel, shoutout. Ano ba yung video?
Ate Joy. Jeffrey. Jeffrey Vlog. Kuya Ebong. Good afternoon, host. Unity of Love, Team Love. We are here to help Unity, Team Love. Support time, Team Creator, Team Board, Team Kaagapay, Team Budol. Ate Joy. Gandang tanghali, Ate Joy. Team tayo ng oras. Sidekick, dikitan mo yun yung mga bahay na yun na binababa ko. Unwaray TV, thumbs up po. Thank you, Ate Ann. Maraming salamat, Ate Ann.
Miguel Love shout out sa lahat. Tanghali po. Ingat. Well, thank you. Anuray TV, Joy Joy. Kapit. Anuray, kapit. Ate Mitch Gam, palablab naman po kay Ate Mitch. Ang lapit mo na makuha ang matcha turkey mo. 1-4 pa? Sis Chris. Sir Chris. Anuray TV, Miguel shout out kaibigan. Miguel shout out sa LS. Okay lang, laban lang, tiyaga lang. Para mas maganda yung matagal-tagal para lubos mo alam yung mga hindi mo pa alam sa YouTube. Diba? Para pag na-monetize ka na, alam mo na lahat ng mga Daggaw, OFW Hong Kong. Sam Sheikh Boss, thank you. Maraming salamat, Daghaw. OFW Hong Kong. Thank you. Maraming salamat po sa pagpunta. Sa shout out sa inyong lahat. Thank you po. Maraming salamat. Kapsat Daghaw. At hurok sa'yo. Thank you, boss. Daghaw. OFW Hong Kong vlog. Bigyan shout out sa kaibigan. Sabi ni Chris Follower TV. Thank you, maraming salamat sa inyong pagbisita. Please shout out host.
Likop TV, palablab naman po dyan kay Likop TV. Chi Bukal Vlog, thank you, maraming salamat. Good morning, Ate Chi. Good morning sa inyo dyan. Anyway, Marian Joy Tiga Tugi Turigosa. Daggaw at Hong Kong Vlog. Kuya Puji, Tamsak, 22, silip lang, pos, natulog na. Oo nga, Kuya Puji, anong oras na? Tanghali na dito. Mga hindi nag-live na naman si si Ate White Magayon. Nabibisi si si Ate sa Facebook page niya, Kuya Puji. Laging nasa beach. si Ate White Magayon. Laging nasa dagat, Kuya Puji.
inaayos daw yung bahay nila, kaya silent siya lagi. Kaya pala. Ate Melanie Dan. Ating gabi na dyan, Kuya Puji. Paumaga na dyan. Mag-aalauna na dyan ng umaga. Tan Lokatan. Oo. 12:22 iinit. Ay nasa galing ka sa trabaho ko, Puji. Ate Mitch, thumbs up po. Thank you, maraming salamat, Ate Mitch. Chibo Vlog po, palablog naman po dyan. Kay Chibo Vlog. Nag-live ka, Ate Mitch? Karang bao, lambuwa. Diyan sa pagkasayang patamsak lang po. Kasi sidekick ko, ang dami ng dyan, mga bisita tayo dyan. Dikitan mo silang dikitan. Mga babalik naman yan sa'yo. Kuya Manoy Bonsai. Parang nakita kita dun, dun sa Sino yun? XOFW TV. Yan, tapos sa Kuya Manoy. Parang andun ka kagabi. Nakita kita dun eh. Kaya dinidikit na lang, pagbalik ko nakita na kita ng nagko-comment. Wala. Di ba napasok din kasi din yun sa sa live ko. Minsan, di ba sa'yo, minsan nakikita ko yun sa mga natin, napasok din yun. Ka-sidekick TV, dikit sa kambing. Jeffrey Dan. Thank you po, kaya po di. Oo nga, napasok din yun sa akin. Kaya naka-live ka gabi. Grabe yung ni Bunso, daldal. Tawa lang ang tawa dun.
local pa. Hindi na tinatuloy Kuptan. Ate Mix Gum Dan. Thank you. Marjoy. Yan Lan Lip. Yan Lan Mix. Thank you po. Thank you sa pagdalaw. Yan Lan Mix Vlog. Ay, salamat. Yan Lan Mix. Thank you sa inyong pagbisita. You're welcome, host. Thank you. Maraming salamat. Tulog mo na ako, host. Okay po, G. Magmamadaling araw na dyan eh. Galing mo pa lang sa trabaho. Maraming salamat po, G, sa pagdaan. Like of TV Dan. Ate Chi. Aside Ate Jay Jay. Marjal Baita. Palablab naman po dyan sa ating mga bagong bisita dyan, no? Palablab po sa ating ginawang bahay. Tamsak host sa nakapin. Thank you, maraming salamat. Yan lang mix. Bakit bago? Tusok host. Thank you, maraming salamat, Tatina. Host, tambay lang. May ginagawa pa ako. Sige, maraming salamat po. Maraming salamat sa yung pagtambay. Yan lang mix vlog. Thank you po. Maraming salamat sa pagbisita. Ka-sidekick. Ano, kanina ka pa dyan. Dikitan mo sila. Dikitan mo. Para lumaki yung bahay mo. Mga legit yan. Mabalik yan sa'yo.
Mega love shout out sa lahat. OFW doon. Puwak Gaming, palablab naman po dyan. Palablab po. Yalan Mix Vlog, thank you, maraming salamat. GN Bukal Dan. Good bad recipe. Palablab naman po dyan sa aking binabang bahay. Diyan 10 minutes dan sidekick. Thank you, maraming salamat sa pag-stay. Cham TV. Marjol Baita dan thank you po Ate Kapit, maraming salamat.
Sham TV. $10 million in the house. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong pagdalaw sa aking live.
Nakamute. Wala ba diyang bingo, Jay? Kung nag-live ka, Jay, magpa-bingo ka. Turuan mo ko. Para alam ko na yung paano bingo din sa YouTube. Buti sa ano ba? Sa binguhan, di ba may karton? Pag nasunod mo na yung line na nandun sa nakasabit, hindi panalo ka. Pero hindi rin kasi mahilig dyan. Mag-live ka na lang mamaya. Yung sa ano, hindi nagla-live. Mamungatan mo, G, si DR. Nasa Facebook na rin yun. $12 million. Thank you. Maraming salamat. Google tayo dyan sa ibang
Aki Mitch, Budbad, Budbad recipe done. TV.
siyam done. Ate Princess Lagi po. Thank you, maraming salamat Ate Princess. Big love, shout out everyone. Ate Princess, big love, shout out. Maraming salamat Ate Princess. Ate Princess.
Like that, hindi lang shout out to sorry na late po. Missing siya. What? May salamat. Thank you. At Joy Joy. Pick up Simple Kitchen. Done. What the prince say? We need time.
waiting. Bilitis dito. Baliw ka. Naka-live ka pala. Nina therapy like coffee. Ati Gram, Katamsak upcoming. Katamsak Turkey.
Patamsak upcoming at himig scam. Lutong bahay ni Elma. Hello host, thank you. Maraming salamat po. Lutong bahay ni Alma, Ate Alma. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Lutong bahay ni Alma. Ano pong niluto niyo ngayon?
Tug. Ate Alma, thank you po. Tamsak dan idol, thank you po. Maraming salamat. Bahay. Tambay lang, busy sa work now, like of TV. Thank you po, maraming salamat sa like of inom muna ng tubig.
Kuya Bicol, sabi, mumuti ka naman. Titinto. Bungal. Wala kasi yung kuryente. Kala ko hindi na babalik. Buti na lang, saglit lang bumalik. Di tuloy yung live. Ano pa lang naman pati, isang oras kalahati pa lang. Okay. Sabay turo ng ipin. Bungal kasi yun, hindi gaano makatawa. Buti na lang, bumalik yung kuryente. Magbibitay ako dito pag di ka tumawa sa LS mo. Huwag kang magbitay dyan. Bibitay ka dyan maraming nagmamahal sa'yo. Magbitay dyan. Naipili ang tanong. Pili ba yung tawa? Kuya Bicol, saan yung makulit mo bibi? Makulit na bibi. Kapatid Chi. Wala mo ang bibi dito? Ati Tintin. Ati Kapit, may galab siya. Salamat sa patamsak mo sa shirt ko. At Tremel galab. Tinamsakan yung shirt mo. Charge ko na to. Baka mamaya mag-brand out ulit. Mahina yung pick up ng ng cellphone. Si Ate si Ate Ning ganun din. Pero yung sa sa headset ko dito, dinig na dinig yung sa cellphone ko doon sa live. Di mo masigaw. You're always welcome, kapatid. Si Kuya Bicol talaga, jam ko, imiti. Hina lang siguro ang magpapapilit.
Ba't hindi naman yung buko? Kapatid Nina, may love shot out. Parang hino ng pick up ng ano. Kailangan siguro kasi ano, yung microphone. Mami ko Ina. Mami ka na, Ate Ina. May anak ka na, Ate Ina dito ah. Kala ko ba, Tintin, delete ko. Hindi lang shoutout kapit. Maawa kayo sa promer ko. Bukas wala ako sa California. 1 week. Wala akong net. Mabit muna ako dun. Pupunta. Titin. Father ko. Likot TV here. Gahanap lang yan ng ano, ng Pugi si Tintin. Tintin nak. O diba? Dalaga na pala anak mo, Atina. Punta namin yung kapatid Tintin basta may sakla. Yok. Si Kapit, adi ka na rin sa ano, sa Sugon. Si Ate Kapit. Buti i-open amo mo wifi. Pugi pa rin Kuya Bicol. Pugi po ang syuta ko. No, sana all natin pugi gawin. Kasiyahan lang yan. Ito. Aba, mami, isa lang po ang naging jowa ko, hindi maganda. May ano, may masamang karanasan. Hindi magandang. Diba yung jowa mo hindi maganda?
Mhm. Buksan mo yang kapatid, baka magiging nato na yan. Ayun. Si Grandpa in Earth. Yung buto. Buto. Si Grandpa in Earth. Si Grandpa ba? Grandpa. Ate J, guy. Searching Ninja in the house. Thank you. Maraming salamat. Thank you, thank you. Thank you. Ba't parang
Tudlo. Matutumba. Oo, sis Ina, mag-enjoy na lang tayo sa YT. Sana makamit natin lahat ng ating minimiti. Wow. Bata pa naman yun si Ate Ina. Si Ate Ina, dahil-dahil mo magkakagusto dyan. Si Ate Ina pa. Pag, pag nakakita lang yung mga bigo-bigote yan ni Ate Ina, dahil may in love pa dyan. Diba, ano? Ate Ina. Yung mga dito, yung mga bigote niyo, ano. Oo naman, sis Kape, tiwala lang. Yun, di ba? Tiwala lang natin Ina. Bata ka pa naman, dami pang mas karapat dapat. Isa ka naman masipag, mabait, di ba? Hindi lang yung para sa'yo. Si Atino, abang open wifi, tambay ako. Thank you, maraming salamat, Ate Ina. Ate Ina kung maganda. Ang ganda ng ano mo, no, Ate Ina, yung picture mo, yung parang yung parang princess ka. Bagay sa'yo yun, Ate Ina. Tapos yung nakakulay puti ka. Ang ganda mo dun, Ate Ina. Aking ganda.
Tumbay, tumbay dyan. 10. Good bad. Mag-set up ka na ng iyong live. Ay si ate ano pala, ate Kape. Ikaw ba sunod na live, ate Kape? Opo, host. Ako sunod kayo. Set up ka na, ate Kape. Mag-set up ka na po kasi ikaw na yung susunod na magla-live. 2 hours na ako. Maaga pa ako nag-umpisa eh. Nag-loading kasi si Sam. Kaya, yun, para umabot man siya ng 2 hours. So, di, ano na ako. Nag-set up ka na po, ate Kape. Para pag live ka na, mag-end na ako. Para tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang daloy ng Jihos. Oh. 2 minutes and para hindi pa 2 hours. So, di naka-live ka na rin. So, hindi pa 2:00. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa inyong pagdaan sa aking munting live. Maraming salamat po. Kay Kapit po tayo, mag-live na po siya. Thank you, maraming salamat po. Kano po, ate Kapit? 12 minutes na yung lampas ko. Bye-bye po. Hindi ko na po kayo isa-isa. Maraming salamat sa inyong support. Thank you.